holiday. Ito kami, papunta kami ng Half Moon Beach. Kasama ko ang aming bayaw, ang Tito Perry, tsaka ang pinsan, yung rival. So, ito, on the way kami. Guys, contento. Going to Akmon. Ano ka naman nahanap mo ba? Kumami yung subscriber mo. Oo, mag-subscribe kami dyan. Kape tayo ah. Ikaw niya ako kape. Wala yung tagadala natin ng kape. Nagtuglip ka. Sino? Kapit ka. Hindi mo bula ito nga. Overtime na shifting kami doon. Maintenance. Di ba parang tayo? Di yun ang parang tayo din? Oo naman pinag-open. Kaya open yun. Boom. Sarap. Habulan sila. So kung binidyo ah, binidyo ko. Sa Khobar kami. This is the water desalination ng so they review from salt water to sweet water. Yan. Desalination plant. Bawal maligo dyan. Oo. Dapat dinala ko yung hawakan para mamaya kahit maglabit lagay ko lang doon. Tripod ba? Oo. Yung tripod na mura ito, nabili niya sa Gaanda. Yung gorilla pad, mura na yun. Gapos na lang yun sa puno. One eternity later. Here we are.
Half Moon Beach sa Khobar. Nag-iwan ko na. Ayun. Takot, tsaka Picture lang kayo dito. Paingit din sa picture. highway. Hey. Then ha? Ha? Dapat nilagay mo sa baba. Saan? Ayan na, dito lang muna. Kasi mo lang. Dito? Oo. Diyan. Ito, dyan sa baba. Kasi may karton naman. Daddy, wait. Arsi mo muna. Bakit? Yung gumagano. Dali. Huh? Hey! Opo, malaki. Vacation. Artificial ngayon, kanina hipon. Hindi kinain yung hipon. Ay, ikaw na yan. Pasaksak yata sa kanan. Oh. A jolt and then you'll die.